Welcome back to my channel. It's Marie Bumhauer. So for today's video guys, ayan, mag-open tayo ng Christmas presents from my hubby. Ayan. Hindi ko kasi siya na-open guys because I was so busy with so many things. And syempre Christmas, we need to spend more time with our family, with my kiddos. So hindi ako nakapag-open ng aking Christmas presents. Parang ako lang yata yung hindi nakapag-open. So anyways, ayan. I-open na natin siya today. So, and by the time na ma-upload ko ang video na ito, for sure, tapos na ang Christmas. So, but I wanna make sure na ma-open ko siya before mag-New Year. So, kaya ayan, ginawan ko na siya ng video. Hindi ko talaga siya in-open agad kasi gusto ko siya guys gawa ng video. Gusto ko siyang i-vlog kapag i-open ko siya. Para naman meron tayong na-upload sa ating mga channel. Ayan, kapag nauubusan na tayo ng mga content, and hindi natin alam kung anong ating i-upload next time, eto, yung pag-o-open ng mga Christmas presents, unboxing ng mga Christmas presents, is pwede rin natin gawin yan. At dahil uso naman ang pag-unboxing at pag-o-open ng mga Christmas presents nowadays, so I decided na why not, diba? So mag-o-open din ako, mag-unboxing din ako ng aking Christmas presents. And i-vlog ko siya, gusto ko rin siyang i-vlog. So, ayan na guys, mag-open tayo ng ating Christmas presents. So, first natin yung open is this one, yung pinakamaliit. Hindi ko alam kung ano yung nandito, but to be honest, actually, yung iba dito guys, nakita ko na. Kasi nakialam ako, regalo kasi ito ni Hubby sa akin. So, yung iba, nung habang namimili siya, is nakita ko na yung itsura. But, I never tried some of them. So, hindi ko pa alam kung mag-fit ba siya talaga sa akin or hindi. So, I'm so excited to see if it's gonna fit for me. So, let's see. Parang excited lang. Ito, hindi ko talaga pa ito nakita. Oh my gosh. Sirain na natin. Huwag na natin dandahanin. Kasi ano, wala naman tayong pagkagamitan. Anyways, nandito pa talaga siya sa bag. Nasa loob siya ng bag. Oh, so cute. Ano siya? Ayan, pangpa-sexy. Sa gabi. Diba? Si Hubby. Gusto niya sexy ako. Ayan, guys. Okay, that's what I got. And it comes with this, talaga may ribbon pa. Ano ba naman yan? Sana wala ng ribbon. May ribbon. Oh my gosh. Okay, so anyway. So, ayan. Ito, nakita ko na siya. Hindi ko siya bet. Hindi ko siya type. I don't know. I just don't like the way it looks. It's something na hindi ko type suotin. So, ayan. Pinakita ko lang. So, anyways. Yung iba dito, sabi ko sa inyo, nakita ko na kasi nakialam ako. Di ba? Pakialamera ako. Nakialam. Inopen na. Alam ko na yung iba dito. Yung iba hindi ko pa nakikita. And this one looks too small. Ang liit. Parang ang liit. Ano naman napakalaki? Let's see. Excited. Ay. Sirain na natin. Ooh! I think this one, I like this one. It's a dress, guys. Ayan. So, mamaya, itatry natin ito. There's more. Ang dami nito, guys. Thank you so much, Han. Thank you, Han. I love you. Ayan. Ito naman ay pantulog. Shorts na pantulog. It's cute. And a top. And then, this is the top. It's a crop top. Christmas. I like this one. Okay, next. Puro naman pampasexy at pampatulog itong binibigay ni Hubby. Ano ba naman? See? Another sexy. Yan. Sige, pinakita ko lang. Mamaya isusukat natin yan. Bakit kasi nasa plastic siya? Ay, this one. Ang ganda. Ang cute din nito. I like this. I really like this. Dress. Pwede siyang pang church. Pag pupunta kami sa church, ayan, pwede ko siyang Also suotin. comes with this. And it has a belt. Okay. Mamaya, sukat naman natin yan. And another one. Oh my gosh, napakarami. Parang nag-shopping ng buong pinamili lahat ng nasa store. Parang gano'n. Ayan. Another dress, guys. Para naman itong
pang yung magkukumunyon. Parang ganun. White na white siya, pang kumunyon dress. Okay, there's another one, girl. Let me open the other one. There's another one, guys. There's 3 of them. Actually, mayroon pa akong 2 boxes na hindi ko i-open today. So, i-open ko siya next time kasi gusto ko rin siyang gawa ng vlog. Iba-vlog ko siya, guys, para meron tayong bagong ma-upload. Ayan. Now this one. And, ito yung last na i-open natin. Puro dress. I think it's another dress, I believe. Sabi ko na nga, babe. A sweater. Yan. It's a sweater. Christmas, malamig, bagay na bagay. Next one. Oh, this one is not a dress. Pantalon, guys. Is that Pants. Ang haba, parang pakatangkad ko nito. Hindi naman ako ganun katangkad. Ang cute niya. Ito, in-order niya ito sa sa Chick Me. Sa Chick Me niya in-order, size small. Ayun na. Size small siya. Yung iba kasi dito, mga online, yung iba binili niya sa mall. Next, ito naman. Mga damit. Sexy na naman. Puro sexy, sexy. And, this one is cute. Aw, so cute. I like it. You like it, girl? And this one, nakita ko na to sa nung binili niya sa mall. Nakita ko na. Gusto ko siya. Ang cute niya, guys. Excited na ako. Mamaya ito try natin. But this one is And, yellow? Parang ang liit nito sa akin. Parang ang liit niya. I like it. The last one, meron tayo It's ditong sexy. sports bra. Ayan. So, ayan na, guys. Another sexy. Magta-try on na tayo. I-try na natin itong mga pinamili ni Hubby kasi excited na ako. So, ita-try natin yung mga yan, guys. So, excited na ako. Excited na ba kayo? Meron pa ba? Do we still have more? And that's it? Okay, so I'm trying on this sports bra. Okay naman siya, guys. I really like it. Pwede siya kapag summer, ganyan. So, ayan, cute siya. Medyo mataba lang akong tingnan dito. Ang laki ng aking puson. So, anyways, ganito naman yung kanyang back. Ayan, meron siyang pa-cross, kanyang pa-eke sa likod. And this one is one of my favorite, guys. Super, super cute siya. Pwede siya sa mga party, ganyang birthday party. Lalo na siguro pag sa gabi, maganda siyang tingnan. Parang parang mamahalin siya. Pero hindi naman siya ganun kamahal. Okay naman yung price. Very sexy siya. I like it. I really like this. Itong yellow dress, hindi ko siya gusto. Ang ganda sana, kaya lang sobrang nipis siya. Hindi ko siya pwedeng suotin sa labas dahil napaka-nipis niya talaga. As in, kitang-kita, ayan kita yung panty, ganun. So, ayan. Hindi ko siya pwede talagang isuot sa labas. Kaya, sa bahay ko na lang siya susuotin. Kaya, ayan. Sayaw-sayaw. Post na lang tayo. Aura-aura, yan. Ganyan. Pak, ganun. Ito naman, isa siya sa mga favorite ko, guys. Super cute siya, guys. And I love the color. I like the color. And, ayan, super cute siya. Para ako ditong, high school lang, ganun. So, ayan, ang cute niya. Ito naman, okay naman siya. It's so-so. Hindi naman siya ganun ka-sexy. Hindi siya ganun kaganda. But, it's so soft and it's so comfy na, pwede kang ma-relax, ganon. Tapos, hindi masyadong maginaw. Hindi ako masyadong gininaw nung sinuot ko siya kasi malamig dito. Kaya, ayan. Syempre, sayaw muna tayo. Sayaw, ganyan. Pak, enjoy lang. Yan, gilid. Ito naman, hindi ko siya type kasi masyado siyang sexy at saka hindi ko alam kung saan ko siya gagamitin. Hindi naman ako pupunta sa mga club. I look like those girls na sumasayaw ng sexy sa mga club. Yung gumaganyan-ganyan. Oh, gumigiling-giling. Yan, ganyan. Pak. Kembot pa mo. O, tapos ito, gustong-gusto ko siya. Very cute and sexy. Pwedeng-pwede talaga siyang suotin sa gabi bago matulog. O, diba? Pampagana kay Mister. Ayan, syempre, hindi mawawala ang ating mga pakembot na sayaw-sayaw. Ayan, sayaw kikay.
This one naman, I really love this as well. Super, super elegant niya, guys. And pwede siyang isuot sa church, ganyan. I love the texture and everything. That looks elegant and I really like it. Parang ito yung mga sinusuot ng mga Korean girl. The only thing that I don't like about this dress is this one. Yung para siyang may fluffy-fluffy yung ear ng doggy, ganyan. Tapos sa kabila wala naman. Itong side lang. So it doesn't really look good. But it's okay. And this one is one of my favorite dress as well. Ayan, super super cute niya, guys. I love everything about this dress. Pwede ko siyang suotin kahit saan, sa church, sa mga party, kahit saan, all around pwede siya, ganon. So ayan, super cute niya, guys. Ang ganda. Ito naman, para siyang yung mga Korean style, ganyan. Parang ganito yung mga sinusuot ng mga Korean girls. Yan, kasi malamig doon. So, actually, pwede mo siyang suotin kahit wala yung pants. So, ayan, you can do that as well if you like. And then, this one naman, ito yung isa sa mga hindi ko nagustuhan. Hindi ko siya talaga gusto itong dress na to. Hindi ko siya bet. I don't know, parang hindi ko alam kung saan ko siya susuotin. Masyado siyang manipis and I look like a white lady, ganon. Yung pang horror, ganyan. And ito naman, super cute niya, guys. I really like this one. Ito yung kanyang bag. Ganyan siya, guys. So, ayan. I love this. It's so cute and simple. And this red is super super sexy and see-through, as in you can see everything. That's why nagsuot ako ng bra. So ayan. So ayan na, guys, finally tapos na rin ako mag-open ng aking mga Christmas presents from my hubby. And naisukat ko na rin silang lahat. And I love almost all of them. Maliban na lang dun sa iba na masyadong maninipis, hindi ko siya bet, hindi ko siya pwedeng isuot sa labas. So ayan, thank you so much, guys. Sana ay nagustuhan niyo ang video na ito. Please give me a huge thumbs up and I'll see you on my next one. Happy New Year, everyone! Bye!